Nicoliala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicoliala at Jericho Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Marie. Aaminin ko na po, ang talagang tagapakinig po ninyo ay ang ate ko. Naisipan ko pong sumulat dahil umaasa na ako na maririnig niya kapag binasa niyo. Dahil po kasi iniidolo niya kayo ng todo, baka po sakaling matauhan. Hindi ko na po kasi alam kung paano ko siya matutulungan. Ganito po kasi, napakabait po ng ate. Pero yung kabaitan niya po kasi nasa borderline na ng pagiging utu-uto at tanga. Elaborate ko po kung bakit. Nagtatrabaho po ang ate sa Maynila at minsan isang buwan kung umuwi dito sa probinsya namin. Tuwing dumarating po ang ate, parang may piyesta. Dagsa ang kaibigan at kapitbahay. Lahat may pakiusap. Yung iba, pinapamerienda ni ate. Yung iba naman, nililibre. Pinapautang yung mga nangangailangan. Aba, hindi po siya marunong tumanggi. Oo lang ng oo at sige lang ng sige. Lagi na lang siyang nagbibigay kahit wala nang natitira sa kanya. Dahil po sa ugali niyang ito, wala po siyang masyadong naiipon. Kamakailan lang po may nanghiram ng cellphone niya sa bus. Aba kahit hindi niya kilala at noon lang niya nakita, pinahiram niya ng walang pag-aalinlangan. Pag balik sa kanya ng cellphone, ubos ang laman ng bank accounts. Pinaghirapan niya yon. Ilang buwan ng pagtitipid sa sarili at pag-overtime. Pero imbis na magalit, nanahimik lang siya. Parang siya pa yung nahihiyang magreklamo. Hindi ko po maintindihan kung bakit mas natatakot siyang makasakit ng damdamin ng iba kesa masaktan ang sarili niya. Ayaw niyang may magalit sa kanya o may magsabing nagbago na siya. Kaso habang iniingatan niya ang damdamin ng lahat, inaabuso naman siya ng mga tao sa paligid niya. Bilang kapatid, nasasaktan po ako. Nakita ko po kasi kung paano siya unti-unting nauubos. Hindi lang pera ang nawawala, pati respeto ng mga taong nasanay na laging may nakukuha sa kanya. Ayoko naman pong maging masama siya. Gusto ko lang magkaroon ng hangganan yung kabaitan niya. Yun bang matuto siyang magsabi nang hindi siya nakokonsensya? Gusto kong maintindihan niya na hindi karamutan o hindi madamot ang pagmamahal sa sarili. Tambalang kumikinang papaano ko po ba kakausapin ang ate ko nang hindi niya nararamdaman na inaatake ko siya? Paano ko po ba ipapaintindi na ang tunay na kaibigan ay hindi nasusukat sa dami ng libre? Paano ko po mapoprotektahan ang puso niyang napakabuti? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Marie. Marie, alam ko na kung sinong tatawagin kong Nicoliala. Sino? Nicoliala, ang people pleaser, lumabas ka! Huwag ka magulo. Nahihiya siyang lumabas. Alam mo kung ba't ayaw niyo lumabas? Ayaw niyo lumabas kasi ayaw niyo magkaroon na ng mga club na mga people pleaser.
Kasi mukhang meron ng chairman Oo. at meron ng vice chairman. Nahihiya siya mag-step forward kasi dahil sa sobrang people pleaser Oo. niya, ilang beses na siya na-scam. Pero, feeling ko between me and yung ate ni Marie, yung ate ni Marie, okay, between me and the ate ni Marie, si ate ni Marie ang chairman. Ayan. Vice lang ako. Oo. Wala pa naman akong pinagpahiraman ng cellphone sa taong hindi ko kilala. Wala pa naman. Alam mo kung bakit? Kasi may ibang Nicole Yala yung nagpipigil sa'yo. Yun yung pag maraming tumatakbo sa utak. Alam mo, actually, sa totoo lang, alam mo, kapag ka nagtatawag ka ng iba't ibang mga Nicole Ayala sa aking utak, isa itong pagpapatunay na totoo nga, no, masasabi ko na people pleaser din talaga ako eh. Pero there are times na hindi. Sasabihin ko talaga kung anong gusto ko sabihin, masaktan ka na. Masaktan ka na kung masaktan. Hindi naman all the time. Parang there are times sa 'di ba? Yun nga ang tumitira ako 20 years ago ng senador ng walang kilay ako. Walang kilay, walang makeup, walang ayos, walang pera, 'di ba? Kasi nga meron ding karakter si Nicole Ayala na pagka kailangan sasabihin. Hindi pwedeng tanggapin ko na lang 'to. 'Di ba? At minsan, Jegs, aminin na natin, meron ka rin namang ganyang personality na hindi pwedeng hindi magsasalita eh. Pag feeling ko may mali. Pag sobrang abuso na. Oo. Kumbaga, bilang people pleaser, dapat meron ka rin ding meron kang gauge na eto mukhang hindi na dapat. Parang abuso na to. Correct, 'di ba? Kailangan na mag-step up. Alam mo, Marie, ito lang ang katotohanan diyan. Feeling ko hindi talaga natin totally mababago ng bonggisyo ang isang tao eh. Yung parang kahit anong sabihin natin, it will take a real lesson on her part. So hopefully, itong katulad nito na nagpahiram siya ng cellphone sa bus sa hindi niya kakilala, tapos nalimas yung mga laman ng kanyang bank account. Hopefully, ito yung mga tipo ng lessons na, next time, hindi na talaga ako basta-basta magtitiwala. Kasi, ikaw, Marie, ang pwede mo lang gawin, sa totoo lang, na paulit-ulit, ay mag-remind. Wala ka namang iba pwedeng gawin eh. Hindi mo naman siya, ate mo yan, mas matanda yan sa'yo. Correct. Alam mo, eventually, siya dapat yung medyo mas may wisdom, medyo mas may kaalaman. So hindi ka lang titigil sa pagbibigay ng yung pagbibigay ng advice, and because you love her, patuloy lang yung pagbibigay ng advice. Pero ultimately, yung kagustuhan na wag na magpa-scam, wag magpauto, at maging mas matanglawin, manggagaling talaga kay ate. Etong mga people pleaser, hindi mo to mababago. Eto sila yung mga people person talaga to sila. Oo, ganyan talaga sila. Gusto nila, they want people to like them. Pero para hindi mo rin din isipin na parang tanga sila, uto-uto sila, may mga pinanggagalingan din kung bakit ganun sila. Unang-una Meron pa, din. isa sa mga posible dyan, yung lumaki sila sa environment na kung saan conditional yung love na nakikita nila. Kasalanan pala ng pamilya mo. Conditional yung love, hindi unconditional. So ano ibig sabihin? Natatakot sila sa rejection na kinakailangan para makita mo yung affection, may gagawin ka isang bagay. Ayan, mga ganon. May kondisyon. Oo, parang, kunyari, sa loob ng bahay, yun yung naging kultura o nakasanayan na, magkakaroon lang kayo ng ganito kapag ganito. Or pupunta lang tayo sa ganito kapag ganito. Laging may kondisyon. Or it could be a past trauma or criticism. Pwede yung buhay niya dati, minamaliit, maraming kakulangan, sugat ng kabataan. Correct, kaya nung medyo umangat na ng konti, umayos na yung buhay, kumbaga ang ginagawa niya, piniplease mo na yung tao para ayaw mo na kasi balikan yung ganong sitwasyon. Correct. O di naman kaya, maaaring sadyang yan lang yung gusto niya. Harmonious lang yung relationship niya sa lahat. 'Di ba? Merong ganun eh, na hindi mo siya masisisi kahit pa maubos yung pera niya, kahit wala nang matira para sa sarili niya, kasi mas priority niya yung meron siyang maayos na relationship with other people. Kasi aminin na natin, Jegs, na
bumabait tayo sa isang taong may binibigay sa atin. Tama. Aminin na natin yun. Huwag tayong plastic. Ako mabait ako kapag meron bibigayan sa akin. Mabait ako sa kanya. Iba yung affection ko para sa kanya. At pag humingi siya sa akin ng pabor, madali lang. Kasi ang bait niya sa akin or may binibigay siya sa akin. Ayan, speaking ng nagbigay sa atin, nagbigay sa atin ng tinapay. Di ba? Di ba? Katulad niya, anong bigay sa atin? Gardenia. Madali lang para sabihin sa atin na nakatatlo kong stress ako today nakatatlo kong slice ng California raisin bread na apakasarap. Di ba? Ganun yun Ako, I would think na ganun na baka ganun ng tao lang talaga yung ate mo na she just wants na hindi naiinis sa kanya yung mga tao, harmonious lang yung relationship. At siguro, na-encounter niya na sa kanyang buhay, na ganun ang tao, na kailangan meron kang ibigay. Feeling ko lang, Jegs, konti lang, limitado lang yung race o yung mga tao na nagbibigay ng walang kondisyon. Feeling ko lang. Kasi yung laging may pinanggagalingan to kung bakit ganito tayo mag-isip. Laging kumbaga sa psychology, may hugot siya So Pansarili ang hugot. Ito yung mga tao na unang-una takot sa rejection. Ayaw nilang maramdaman yung ganun. Kasi Kaya, ang hirap naman talaga ng rejection. So gagawin na lang at gagawin yun. may mga possible na rason. Kaya para Correct. hindi natin isipin na ito, uto-uto, tanga-tanga. May pinanggagalingan. Oo, Yan. meron Meron dahilan. Tapos yung sinabi mo pa na kahit na nakuha sa kanya yung kanyang bank account, 'di ba? Hindi siya nagalit, na nahimik na lang. Kasi tingnan mo, sa totoo, madami tayong biniblame ng mga victims, for example, of violence or sexual harassment, na pagka makakita ka ng ganyan na kunyari video na nagtrending tungkol sa babaeng hinipuan, tas yung babae walang ginawa, makikita mo sa comment section, biniblame yung babae. Tama. Victim blaming. Biniblame yung babae. Pero sa totoo lang, pag nandun ka kasi sa sitwasyon, 'di ba? Yun nga yung sinasabi nating tatlo. Nag-freeze. Freeze. Fight or flight, 'di ba? Nagkakaroon tayo ng iba't iba, depende sa natin, sa kinalakihan, kulturang where we grew up with, mga taong nakasama, ugali, sweldo, depende lahat 'yan kung paano tayo magre-react sa sitwasyon na 'yon. So hindi mo pwedeng sabihin tanga-tanga naman, uto-uto, nilimas na nga yung buong bank account, hindi pa nagsalita, na nahimik na lang. Hindi, may mga tao talaga nag-freeze. Correct. Alam mo nung nangyari sa akin dati, Jegs, na inagawan ako ng cellphone. Nahawak ko gabi yun hawak ko, nakasandal ako sa isang sasakyan sa may labas ng bahay namin dati sa Mandaluyong. Feeling ko kaya numipis yung buhok ko kasi sinabunutan niya ako Sinabunutan niya ako para makuha yung cellphone. Ang hindi ko makakalimutan nun, hindi ko siya nahabol kasi parang hindi yun yung naging reaction ko Una, nag-try akong sumigaw, hindi ako nakasigaw agad. Hindi. Parang walang lumabas. Pero nung sumunod na parang nag-try ako ulit, ang una ko sinabi, Mama! Doon ko lang din na-realize na minsan talaga pag times of emergency, ang una mong tatawagin nanay mo. Yun, sabi ko, Mama! Sobrang lakas nung sigaw ko. Tapos, yun na yun. Ibig sabihin, my point is, ba't ko kwento? Kasi nga, iba tayo na reaksyon. May mga iba magsasabi, tanga mo naman, hinabol mo. Ano? Lampa nga ako, abuling ko. Hindi lang yun. Hindi mo na maiisip yung lampa ka Hindi mo na maiisip Ang maiisip mo lang nun is, wala akong naisip. Basta nag-freeze lang talaga ako noon. Gaya nga sinasabi ni Nicole, iba-iba. Dahil dinukot sa kanya, inagaw sa kanya, cellphone, nag-freeze siya. Pero kung boyfriend yung inagaw at sinabunutan siya, ano mangyayari? I will fly to the radio station. Kung sino ang naka-ere, bibigyan ko siya ng kautusan. Pag hindi mo to magawa, bibigyan kita ng issue sa HR. Sisiraan mo itong ng agaw or magkaka-issue ka sa HR. Kasi our brain reacts depende sa sa sitwasyon. Siguro kasi dahil alam ng brain ko na yung katawan ko hindi capable na maghabol ng magnanakaw ng cellphone. Correct. Pero alam din ng brain ko na capable ako maghabol ng lalaki na nakasakay sa jeep. Tama. Kasi love ko siya. So
ganon. Basta, in other words, just continue to love Oho. your ate. Kasi Ayan. pag mahal mo siya, Mhm. yung pagbibigay sa kanya ng reminders, hindi ito heavy. Ayan. Hindi ka galit pag nire-remind mo Oo. siya. So mukhang nabibitin tayo kasi ang sinabi natin ngayon para kay Marie lang to. Yan. Ang isa sa mga intensyon niya is yung para naman sa Ka ate ate. niya na people pleaser. Ayan na nga. So, Oo. sa podcast ba natin papag-usapan ng Malamang. malamang, di ba? Sige, pag-usapan natin sa podcast. O, abangan nyo po yung podcast po ng Tambalan na nasa Spotify. Tama. Malapit na magka-video. Ay, abangan nyo yan. Ah. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That